Grabe mga master, oh. Sayang nga sa akong klasisip mga master, oh. Halos tunga sa tuig na ako kapag hindi alagaan. Urag 10 months na siguro ni. Namatay lang, oh. Pato po isa mga master, oh. Nang giluya sila master. Pa-comment mo kung sa ipambati ani mga master. Pero yung ang tayo na ibahog na tubig. Nabahog nila mangga, oh. Yan na po na saging. Kato, akong katian, okay ra noon. Grabe mga master, sayang nga, oh. Laki ra ba ni master?